Good day guys, welcome to Sam's Vlogs. So ngayon i-review natin itong uh, compact horn. So this is what's installed kahapon. So kailangan magaling yung mag-install nito dahil medyo komplikado ilagay dahil walang mapaglalagyan. So medyo malaki kasi siya, so makikita mo. Actually ang lakas nito sinlakas ng sa truck daw. So yun yan ang ganyan. Ako kung consider ko pag para siyang sinlaki nga siya ng truck, sinlakas nga siya ng truck. Sorry. So check natin. So ganun siya kalakas yung compact horn. So parang sinlakas ko siya. Ngayon nilagayan siya kasi wala siya mapaglalagyan. Nilagayan siya dito sa part na to. Dito sa part na ito. Ito. Yan dito sa loob. So yung ginamit natin dyan is yung cable, nylon cable at saka ano bang tawag doon? Nylon tie. Nylon tie at ang tawag doon. So check natin. So that's all for me. Then good day.